Now we are going to talk on how to choose a statistical tool. Maybe in your earlier education, you were taught of basic statistics. I will provide you also a basic one, guidelines for you. This one is a basic also. Paano po ba pumili ng statistical tool? Kadalasan, kung noon, parating yung naririnig, pag t-test, pag nagko-compare ka ng dalawang bagay, maybe that is a part of the things that were taught to you. Kapag nag-ANOVA ka naman, ay automatic yun. Sobra sa dalawang bagay yung kinukumpara mo. So, posible yun ang mga katuruan noon. Ngayon, I'll give you a guidelines kung paano po ba, shall we say, magreseta ng tamang statistical tool. Paano nga ba? Yun ang tanong. Ngayon, here are my strategies. You need to undergo this checking procedure. The first thing is you check the nature of the data. Second is you check the level of measurement. Third one, you check the normality of the data. Fourth one, you need to check the question where you are going to apply the statistical tool. Number 5, you check the number of factors you are going to compare. And number 6, you check the parameter of source. Where does your data came from? Number 7, you check the sampling technique that was used. And number 8, prescribe the appropriate statistical tool. So dito, isa-isahin po natin yung mga strategy na ito para ating makuha ano ba talaga ang dapat na statistical tool na dapat gamitin batay sa mga problemang iyong dapat bigyan ng computation gamit ang statistics o gamit ang SPSS. Atin pong tandaan, ang SPSS ay isang programa sa ating mga computers. Kung ang computation nito ay naiibang statistical tool, ang ginagamit nito, tayo po ang pumili ng statistical tool, hindi ang computer. So, tayo ang pumipili, hindi ang computer. Yun po ang lagi nating isa sa isip. Ngayon, unahin natin tong check the nature of the data. So, first, check the nature of the data. So, you need to check or inspect that all the data are quantitative in nature. Dapat mga numbers lang po ang mga data na dapat niyong i-encode o ipasok sa SPSS. Dapat lang po numero. Baka kasi po sa pag-encode ninyo, instead na 0, nalagyan po ninyo ng letter O. For which, lalabas po yon na isa sa mga missing terms or invalid terms o hindi po siya babasahin ng SPSS. Kasi po, tulad ng sinabi ko, ang SPSS ay nagbabasa lang ng numero. Yun po. Check the nature of the data. It must be quantitative. Kung qualitative naman po ang data ninyo, for example, it is a description in letters or in alphabet, so ibang klaseng statistical tools na naman yun o ibang klaseng analysis. But on the nature of SPSS for now, you must have a data that is quantitative in nature. The second strategy is check the level of measurement. Is it nominal? Is it ordinal? Is it interval or ratio? So try to review your notes, especially during your baccalaureate degree, if what is a nominal, ordinal, interval, or ratio scale. So, dun po natin malalaman, kailangan po nating malaman kung ano po yung data natin. Is it normal? Is it nominal? Is it ordinal? Is it interval? Or is it in a ratio scale? So, in SPSS, they classify the data only in 3 categories. It might be nominal, ordinal, or scale. The scale is equivalent to interval or ratio. So, that's how SPSS provides the measures or the level of measurement. The third strategy that you need to undergo for checking
is you check the normality. We can say that the data is normal if the z-ratio must be between negative 1.96 to positive 1.96. Or the Shapiro-Wilk test must be not significant to declare that the data is normally distributed. It has a great impact, of course, on the data on what statistical tool are you going to use. Because there are data that what we call parametric data that needs or that requires a normally distributed data. Parang simple lang naman yan eh. Kung ating iintindihin, ikukumpara mo ba naman ang normal sa abnormal? Kung ang contest ay patungo kung sino ang pa-abnormal, syempre mananalo ang abnormal, hindi yan mananalo ang normal. Pero kung ang contest naman ay kung pa-normal-normal, ay syempre mananalo ang normal. Alangan mananalo yung abnormal dyan. So, ganun lang kasimple yon. So, dapat klaruhin muna natin ang data natin kung normal ba ang pagka-distribute niya or hindi normal ang pagka-distribute niya. Sa uulitin, merong dalawang strategiya. Computein mo ang z-ratio niya. Dapat napapaloob lamang sa negative 1.96 up to positive 1.96. O di kaya, kung susubukan mong sukatin gamit ang isang statistical tool na tinatawag na Shapiro-Wilk, dapat ang lalabas ay not significant po siya sa margin of error na iyong ni-set up or sa probability na iyong na-set up. Pag sinabi mo diyang 5% probability, so dapat ang lalabas po doon ay not significant. Kasi pag sinabing not significant, walang diferensya. Ibig sabihin, simple lang, normal siya. Kapag nagkaroon ng significance sa arrangement ng iyong hypothesis, so posibleng ito ay hindi po normal. So iyan po ang isa sa bagay na dapat mong pag-isipan o dapat mong timbangin. Check the normality. Tignan po natin kung normal ang distribution ng data. Pang-apat, check the question. When we say question, it refers sa, for example, sa mga thesis, sa mga research. Ang question niya ba ay gusto lang naghanap ng description o nag-i-infer? Naghuhula ba ito? O gusto niya lang sabihin kung ano ang meron dyan? At hindi niya gustong paghulaan. So magkaiba po ang question ng descriptive at inferential. Kung mga descriptive lang po ito, kadalasan gumagamit ng mga frequency, percentage, mean, median, mode, standard deviation, yun. Pero kapag kinumpara na natin ang mga bagay-bagay, kung may diferensya ba ang isang bagay kumpara sa isa, kung mas nakakaangat ba ang isa kumpara sa iba, o mas mababa ba yung isa kumpara sa isa, ay pumapasok na tayo sa mundo ng inferential. So dapat malaman natin, ano ba ang tanong na dapat nating sasagutan? Descriptive ba or inferential? Isa yun sa bagay na dapat nating isalang-alang sa pagpipili po ng statistical tool na ating gagamitin kung tayo po ay magko-compute. Panglima, tignan po natin ang numero o ang dami ng mga factors na ating i-compute. Katulad po sa kadalasan ninyong narinig pa nung panahong kayo'y nasa baccalaureate pa. Ang pinag-uusapan po ba natin ay dalawang bagay lang ang kinukumpara natin? Yung kanya ng pagmamay-ari ng babae at pagmamay-ari ng lalaki? O baka ito ay maraming bagay na? So, kadalasan, kapag nagko-kumpara tayo, kasi mas madali po i-compute ang bagay na tinatawag na t-test. Sa manual, madali po yun i-compute. So, kung i-compute natin yun, kapag may mga problema tayo sa statistics dati at nagko-kumpara tayo ng dalawang bagay, kadalasan ginagamit natin itong t-test. Without knowing na may mga requirements pala ito. Kailangan muna doon ng, for example, normally distributed dapat ang dalawang bagay na kinukumpara. So, mga bagay na dapat isatisfied muna natin. Ngayon, kung marami naman bagay tayong kinukumpara, kadalasan, dati, ang ginagamit baka ninyo ay ano ba? So, gaano ka kasiguradong tama iyon? Tandaan po natin, requirements din, ang normality distribution. Sa ano ba? So, dapat, pag-isipan po muna natin
kung ilan ang factors o dapat nating ikukumpara. Yun po ang panglimang kadahilanan o panglimang mabibigay kong strategiya sa inyo kung paano pipili ng statistical tool. Pang-anim, i-check po natin yung parameter of source. Ano itong parameters of source? For example, baka ang data mo is entire population. Hindi po siya nag-undergo ng sampling. So ano pang i-infer mo? You did not need inferential statistics anymore because nakuha mo na yung buong picture. Ano pang huhulaan mo? Inasa iyo na lahat ng data. Entire population na hawak mo eh. So, bakit ka pa nangangailangan ng inferential statistics if you need or if you have already what I mean is the population. But if you have only sample, well then we will consider inferential statistics to infer, to predict the whole population. Pero kung buong population na, bakit mo pa huhulaan? Ano pang huhulaan mo? Wala ka nang huhulaan kasi entire population na yun eh. So, that logic, I think, will follow in checking the parameter of your source. Is your source the entire population or your source is just a sample of the entire population or a representative of the entire population? You must consider that in choosing those. Now, the seventh rules that I would like or strategies that I would like to provide to you is check the sampling techniques. Kung sample man ang kanyang pinili o sample man ang pagkuha niya ng gagamitin niya sa pag-compute, ang tanong ngayon, probabilistic nga ba o non-probabilistic approach ang ginamit niya? Simple random nga ba o baka quota sampling lang yan? O baka sabihin mong gumamit ka lang ng convenience sampling o baka on the other hand, stratified sampling yon. Hindi natin alam. Magkaiba po ang approach ng probability sampling sa non-probability sampling. Because probability sampling might trigger, hindi siya all the time triggers, but might trigger normal distribution. But non-probability sampling is, according to theory, it is always in the nature and will be described under not normal distributed. Because wala kang magagawa eh. Yun na talaga ang data niya eh. So walang tsansa yung ibang napili na mapili, kundi lahat talaga pinili mo. So kabaliktaran yun. Pero sa probabilistic approach or sa probability sampling, may mga opportunity yung iba na hindi mapili at may opportunity rin ang iba na mapipili. Sa probabilistic sampling, kung sinabi mong full enumeration, so dapat lahat. Walang full enumeration na may matitira kang dalawa, may matitira kang tatlo. Understand the term full enumeration. So dapat lahat. Kung purposive naman, there is a certain rules or characteristics that your respondents or your participant must comply. So for example, gusto mo lang pag-usapan itong mga shall we say speaking difficulties ng may mga cliff palate. So ni-declare mo na purposively yung participants mo or your respondents are those respondents or participants with cliff palate. So, hindi pwede doon yung walang cliff palate. So, that means you have a target participants or respondents in your study. And lastly, now you might prescribe the appropriate statistical tool. So, para malaman natin saan ba ang nakakomply sa first 7 strategies that I provided, you need to read more literature on the nature of the statistical tools. Check also its counterpart because ang mga statistical tools po ay may mga counterparts po iyan. Minsan, akala natin t-test lang. Yun pala,
pag disqualified siya sa qualification ng t-test, may counterpart po siyang Mann-Whitney U-test. So yung mga yun po ang ating i-explore sa pagpapatuloy ng ating pinag-uusapan. So subukan po nating malaman ano ba ang mga iba't ibang statistical tool. Baka ang iba po ay hindi pa ninyo naririnig. So dito, subukan po nating i-explore ang mga iba't ibang statistical tool na pwede nating magamit lalo na kung kayo ay magkakaroon na ng research or thesis na subject. Tuturuan din po kayo sa subject na ito kung paano mag-interpret ng result ng SPSS. Paano po ba isusulat yan sa manuscript, yung result ng SPSS? Ano lang po ba ang lalabas sa manuscript ng inyong thesis? Dapat ba lahat ng lumabas sa result ng SPSS ilalagay sa manuscript ng thesis? Titignan po natin yung ganong aspeto. So, sa pagpapatuloy po natin, atin pong alamin ang karagdagang kaalaman patungkol po sa paggamit ng SPSS kasabay ng ating pagko-compute ng mga example ng mga problema na magagamitan natin ng mga statistical tool.